Nagbabalik ang tabang ora mismo, mga ka-aksyon. Makakaibahan tangunyan ang Bicolanong kampyon na kanakaaging World Synergy Competition. Kaibahan tangunyan sa Satuyang Studio si Rica Marfil. Maray na pagkahapon, Rica. Maray na pagkahapon man po. Ayan, kumusta? Ano ang pagmati na ikaang Taga-sign partner si Rica? Kamalig Albay partner? Kamalig Albay. Pirang taong ka na, Rica? 19 years old 19. po. Batang-bata partner. May agum na o daraga pa? Dalaga po. Estudyante pa, daraga partner. Ano ang pagmati, Rica, na ikaang kampyon sa nakaaging World Synergy Competition? Hindi po ako makapaniwala. Inabot mo na mga 48 hours para mag-sink in sa akin kasi first time ko po na ma-experience na ibang country yung tumatawag po ng pangalan ko at tinawag po ako na kampiyon dun sa Ano ang competition na yun. namatian mo kang inapod na Ladies and gentlemen, our champion for today's World Synergy Competition from is the land Philippines. of Binangat, Kamalig Albay. Rica Marfil. Hindi ko po alam, speechless po kasi ako nung time na yon. As in, hindi po ako makapaniwala. Pero nung tapos na po, sumigaw talaga ako dun sa amin ng, yay, nagkada ako, char! Ay, Okay. Binibuyan, Para lang- partner, para lang. online siya. Online. Para lang sa kaaraman kan mga nakaantabay sa tuya, ngunyan na mga Bicolano and Pilipino, pag sinabi mong World Synergy Competition, anong gustong sabihin kayo ni? Competition ini sa ano? Sa patintero, pag-arayunan, o sa ano? ini. Yun po, ang World Synergy Competition stands for Students, Ideas, and Energy. It's a public speaking Students, ideas, and energy. It's a public speaking competition po, which also helps students to think of a project that will help their community, especially po na ngayon na meron pong pandemya at napakarami po na crisis po na kinakaharap po ng ating bansa at syempre ng buong mundo. Okay, partner. Pasampulong, Curious ako eh. Kaya nga pasampulong ta, partner. dahil ikaw nagkampiyon, sabi mo nga yan na kompetisyon na yan, para yan sa, Sa mga student, anong ginibo sa kompetisyon? para ipailing mo, partner, so sa imong mga proyekto, Matibay mga sa magkon eh. Public speaking, partner. Public speaking. Okay. Tawan mo daw kami nin sarong paragraph duman kung paano mo diniliver. correct. So sa imong Masterpiece. Oo, sige. Okay po. Pwede magtindog. Tabi. From Philippines, Nakatindog Rica duman o Mar... nakakuan lang. Nakatukaw ka man sana. Kan Hindi, mag-deliver online, ka. partner. Kampang niya, laptop yan. Sige, sample. Sample. Okay. Ladies and gentlemen, we have come this far in order for us to reach our dream. Our thanks to IAYSP for making this platform. And of course, to the millions of Filipinos who have supported us in making and supporting this cause. Will you help me embrace their capabilities despite their disabilities? If so, join us in realizing Project NCT, where every child belongs, and this will be our legacy. Yun po. Congratulations, Uy, partner. Mata ka na daw, ano ka na? Sorry po, Para hindi mo pa ako reaction ko nag-practice. naman. I don't know. Sorry po, hindi ako nag-practice. Partner, natulala man ako, Di, partner, kasi... talagang matibay pala. Garo Pagkabot man sa sana. public speaking. Friends, romance, and Sabi ko na, countrymen. May daragay na kumpanyo. Ba't nagsusubo na ako partner eh? Lend me your ears, di ba? Anong year mo na sa... Ano po, second year College of Engineering student po. Bicol Sa- University. Yes, Bicol Okay. University. So, proud, Ano, proud na- Bicol Oo, University student ka, Orgulyo ka partner. na ngunyan kan... Saan ka nga na nag-college, partner? Ako? Ay, sa Naga ako. Naga. Okay. Orgulyo ka na ngunyan kan mga Bicolano, orgulyo ka kan mga Albayano, siyempre orgulyo ka kan banwaan kan Kamalig. sarong Bicolana na tinawanin talento, gifted kumbaga partner. Ano yan nasa lahi nindo na matatalino ka mo? Yung tita ko po, matalino din po siya. Tapos, siguro po, yung ibang family members din po namin. And si Ate Belin po, cum laude din po siya dun sa from College of Education, and si Ate En po, cum laude din po siya from College of Education sa Daraga Community College. And of course, syempre po, it is an inspiration for us na we come from the marginalized sector to be able to uplift ourselves. Kasi kung kaya po ng iba na i-uplift yung sarili nila, then we will try our best to also Anong uplift kabuhayan ourselves. o trabaho kan sa imong mga magulang? My father po is not around, and si mama naman He's po. not around. Yes, he's not So, around. maybe Somewhere down he's the road. where? Ayan. He's not around eh. Living in another roof, right? Okay. So, ibig sabihin, partner, bako na sinda
Bio. And your mother, eh? My mother is, I'm so very proud of my mother. Ano po siya, katulong po siya, but also, nagpa-order po siya or venturing in business, Avon, MSc, and others. So, Partner, may mga nadangog mo sa bago. Tita niya, valedictorian. Tita niya, cum cum laude, laude. tita pa niyang saro, cum laude O pa. tito niya, summa. Wala man na suma, partner. So, Pinsan po, yung Pinsan. dalawang cum Oh, laude. pinsan. so ama niya, partner, He's not around nga. sa makabilang bahay. Maybe he's queer. But Okay. anyway po, it's okay. But I'm so thankful po of Yeah. my father. Ayan, okay. Ngunyan, Correct. partner. Kaya ko naihapot yan, importante na sa buhay kang tao, araw ka yan, lahi nindan matatalino. Kung kamo dyan, mga nag-antabay kamo na medyo mga maluya-luyan Ibig sabihin, partner, dahil naging Maghanap ka ulang, mo. dahil naging ulang, so kapag tiyosan paraan sa imong pangarap, mapursu. Kung maaraman tabi ng mga ka-aksyon, si Rica, partner, saro sa mga benepisyaryo kang libreng wifi ni Congressman Saldico. Tama? Yes po. So, Talaga. paano naging nakatabang ini sa imo? Yes po. Thank you po kay Kong Saldico for helping us po kasi tatlo po kaming magkakapatid na pupunta po sa labas kapag gabi, kahit gabi po para mag-send ng outputs namin. Pero ngayon po, syempre sa bahay na kami. At thank you po sa inyong lahat din po. Kasi kung hindi dahil sa inyo, di din po malalaman. At syempre po, lalo na kay Kong Saldico for helping us po na magkaroon ng wifi connection. Ngayon po, sa bahay na lang kami. At nung World Synergy Competition nga po, sa bahay na lang din po. Ibig Indiana. sabihin, Opo. ika mismo ang patunay na naging kapakipakinabang asin produktibo ining programa ni Congressman Saldico. Yes. Ayan. po. Ano ang nabago sa buhay nindo bilang estudyante ngunyan igwana ka mo ning wifi? Ayun po, sabi nga po ng mga andun po sa amin, parang di nila kami masyado nakikita sa labas. Ibig sabihin po nun, more time kami para mag-aral. Hindi na namin kailangan pang pumunta sa labas. Nag-aaksayan din yun ng oras para na sana maibibigay na namin sa klase namin. And hopefully po, sana maging successful din, mas maging successful din yun po yung pag-aaral ko. Okay, Dati partner. nagasagap sindaning signal duman sa may tulay para lang maka-attender ni May online signal, class. may signal sa ibabaw ng tulay. Sa ilalim ako, partner, sa ibabaw ka. Di kita nagkakaulod. Okay, partner, sundan ko. Ano man palan ang ginanahan mo or pabuya diyan sa pagiging kampiyon? Ano ang naiuli mo or nakuha mo na ba so sa imong kapangganahan? Piraman. Ayan po. So, yung price po doon is the certificate po and also the $5,000 po from the International Association. $5,000 US. US dollar. Yes. So pag kinonvert mo yun into peso, Pira. Mga nasa 200,000 plus po. Oh, same partner. Diyan sa ginanahan mong yan, ano ang plano mo? Saan mo yan gagamiton? Ipupundo mo ba yan sa mga sunod mong proyekto? Paano? Yes po. So, we're doing it po for the project and of course to my family kasi sila po yung sobra po yung sinakripisyo para din po suportahan po ako dito po sa pag-aaral ko at sa kanila din po to inaalay ko yung pagkapanalo po na So ito. pwedeng magnegosyo ka na. Ano, may kapital ka Yes na. po. Sa paggibuki pinangat mga partner. Oo. Rika, naisip mo ba ini one of these days magiging mabibisto ka bilang kampiyon, mabibisto ka kan sa imong mga kaklase na arog ka na kayan. So naging pangarap mo ba yan or talagang Gusto mong biriglaan sabihin mo, sa na? Ano? gusto mong sabihin partner, nagsagi ba sa isip niya na Oo. magiging kampiyon siya? Hindi po. Kasi sinasabi ko lang, okay lang naman sa akin maging normal na student. I mean, it's okay. It's the little things naman po na nagamatter. It's not the big things. Super thankful na po ako na andyan yung family ko. Even though, because they're very supportive po. At syempre sa mga friends ko. At kung tatanungin niyo po ulit ako kung hindi ko po talaga to inaasahan. Kasi kung ako lang, parang ginagawa ko lang siya kasi kailangan ko talaga siyang gawin. Ganun po. Pero, parang feeling ko, magaling po kasi kami sa parang public speaking. So, that's why. Okay. Ngunyan na inabot mo na ang pagiging kampiyon sa public speaking. Ano pa ang gusto mo pang maabot? Syempre po, gusto ko pong matapos po yung kurso ko. I mean, this is the dream of my family and this is my greatest dream, that is to finish my course. So Okay. ano ito, maging engineer? Yes po, diba? maging engineer. Ano, may inspirasyon ka sa pag-eskwela mo and pagkampiyon mo yan? Ano? Sisa ang nasa likod May- kan sa imong pagpupursige. Yes po. Syempre po, unang-una po si Lord. And of course, my family na po, second. And third is
yeah. Sorry na, nagkahang ako. Sige lang. Syempre po, unang-una po sa lahat si Lord at pangalawa po yung pamilya ko. Lalo-lalo na po yung pagsasakripisyo po ni Mama, ni Lola, ni Tito at nung pinsan ko po na tumutulong po talaga sa amin. Syempre po sila po yung greatest inspiration ko kung paano po. Pira na nga ni, so edad mo, Giraray? 19. 19, oh. Sa edad na 19, ano, may boyfriend ka na? Wala po. Ano, dakulang bagay na nakakapokus ka sa pag-eskwela and sa mga araw ka na kompetisyon, taday kang boyfriend? Opo. Oh, Yes po. may bintahe man pa ng partner. Ako partner, nagklase ako dahil ako muna nag-isip ng boyfriend. Kaya cum laude ako partner. Yes. Gusto mong sabihin, pag may boyfriend, medyo Siyempre, nakakapital. nag-divert partner yan kan sa imong pagklase. Pero kung tatawang ka ng chance, muya mo man magkaigwang boyfriend. Di mo na po. Dahil mo Di mo na. sarado pa talaga. Ano ang mensahe mo sa mga kapwa mo estudyante na despite na grabe ang kapagtiusan, kadipisilan, uni ang Miss Rica Marfil? Oo. Yan. So, unang-una po sa lahat, number one, patience. Kasi may mga bagay na akala natin ang bilis lang makukuha. Lalo na po sa amin ng mga kabataan ngayon na parang masyado kaming mapusok sa mga bagay-bagay. Kasi akala namin ang dali lang makuha, ang success, but it isn't. It always has a lot of sacrifices po na kailangang pagdaanan. At syempre, hardships. Kailangan lang wag sumuka. At pangalawa po is humility. May mga bagay na akala natin kapag naabot natin yun, we're like this and that, but it's not always like that po. We should always be humble and thank God for that blessings because sa kanya naman po talaga to nanggaling. And number 3 is to always enjoy life. We think na ang dami nang nangyayari, so kailangan natin maging malungkot, but there's always happiness kahit lalong-lalo na po sa mga maliliit na bagay, and that's what makes me happy. Ano pala, partner? Sisain mga nakalaban mo dyan? Mga taga-sain na lupalukan mundo. Region ba nga po? Duman? Opo, yes region. po, mga IAYSP regions po, and that one is from Korea and a joint from Korea and Japan. Number 3 is from Russia. Number 4 is from Nicaragua po. Matitindi ah. Kung daing pandemic, posible na nagharampangan ka mo Yes in po. one venue. Yes po. Nasa Korea po talaga dapat yung gaganapin. Sayang, dahil ka nakaantos naman sa Korea, pero So pagkatapos mong maging kampiyon, ano nangunyan may mga nagte-text na sa imo or may mga anong nagme-message na sa imo? pagbabago sa buhay ni Miss Rica? May mga nag-I love you na, limbawa? Ang mga pagbabago po is marami pong nagchat kung paano daw po yun nangyari, kung paano daw po paano daw po namin yun na-achieve. Parang may mga reporters na nag-chat, mga friends. Ang dami pong messages from my friends, classmates, from my fellow BUNU, and from my other alma maters po, Kamalig South Central School and Kamalig National High School. And also my teachers who have showed their support and congratulated me. And pati din po yung overwhelming po yung mga andun sa social media from BU and other platforms po. So, ano pero man, mantinido kang, partner? ano nga pagani ka yan? Kuyan sa humilde sana. Yan. Kumusta man? Chill. Motorcade ka na kan biyo? Or kan kamalig? Nailing ko na may na sila, dakulaw na tarpaulin partner. Congratulations, Rica Dapat pala, di Marfil. motorcade siya. Tan, Miss Universe. Yung baga. Pero magayon baga si Rica. Last na lang tabi, Rica. Mensahe mo kay Congressman Saldi. Personal ka na lang na kasi kung ako, nahiling ko dakulang naging katabangan. Sabi mo nga, Ed, siyempre, ako partner, ako nagtutubod ako na, alam mo, kasabay sa mga objeto kan ako Bicol Party List na ang mga Bicolano or Bicolana na talented or talentado, pigu-orgulyo. Correct. Ako, sigurado ako na pag nakaabot ini, Actually, partner, grabe ang ipinapaabot ni Congressman Saldi ang pag-congratulate sa imo. Gusto niya man ikamahiling, kaya lang nasa Metro Manila si Congressman Saldi, pero congratulations that time. orgulyo ka na ngunyan kan mga Bicolano. Maraming Saro salamat kang po. patunay talaga na ako Bicol. Padaba siya partner ka na ako Bicol, aram yan ni Miss Rica. Mensahe mo tabi, Miss Rica. Maraming salamat po kay Kong Saldi ko. Salamat po dahil sa Wi-Fi connection po na binigay niyo sa amin. Lalong-lalo na po na mas magiging madali na po yung pag-aaral ko. At salamat din po sa suporta niyo po sa proyekto na to.
gusto rin po, alam ko po na kapag pinatuloy po namin to, so patuloy niyo po kaming sasaportahan at maraming salamat lang po talaga sa Ako Bicol Party List at syempre po kay Kong Saldico at sana po marami pa po kayong matulungan and may God bless you always po. Thank you. Ayan. Malay mo, partner. Baka surpresahon pa yan ni Congressman Saldico, baliban sa libreng wifi, baka may regalo pa. Ayan. Abangan ta yan. Abangan ta. Ayan, patunay yan mga Iba si ka-action. Congressman Saldi pag naog masasarong Bicolano Yes. na may may Yeah, also kakayahan. determinasyon. And talentado. Ayan. Sarap naman yan mga ka-action. Kong, nagpatunay. dahil sa libreng wifi, nagkampiyon na. Bala ka na, Kong. Baka igwa ka pang Parte sorpresa. si Congressman Saldi kang kampyonato ni Miss Rica. Dahil malilingawan ni Miss Rica. Yan mga ka-action ha, patunay po yan na ang pagpadaba kan sarong congressman asin kan ako Bicol sa mga estudyante na igwan ng determinasyon na makapagklase. saro man Asin yan, makatapos partner kan sa iyang pagklase. Ining naging mga pahayag ni Rica, sarong patunay na bakong imposible ano man ang katayuan mo sa Ano buhay. man ang status, Basta nagkaigwa yes. ka higos, tiyaga, determinasyon. And Pasensya. tiwala sa sadiri, Correct. tiwala sa mahal na Diyos, and tiwala sa pamilya. God is watching us from a distance, partner. Pag nailing kang sa tumahal na Diyos na ikaw talaga may Pero determinasyon. kanta ito ha. God is watching us. God is watching us. So, mga ka-action, aside tabi ka yan, igwa pa kita nin anunsyo mo niyan kasi may nanggana kita partner ng tablet. Pasalamatan tango na si Rica sa Thank personal. you, Miss Rica. Na pagdigdi sa Yes. studio. Nagbiyahe ka, tanganing lang makaantos digi sa Samuya. Salamat. Asin ang Samuya nga pagsuporta tabi sa imo Rica. Mabuhay ka Dalos-dalos bilang yan. kampiyon. Sana magkampiyon ka pa sa ibang mga bagay. Correct. Maraming salamat po. Maraming po. Salamat. Okay, so yan tabi mga ka-action si Miss Rica Marfil kan Banwaan kan Kamalig Albay. So, Sarong! Bicolana. Bicolana, orgulyo kan Kamalig. Orgulyo kan Albay. And syempre, orgulyo yan kan Ako Bicol Party List. Orgulyo kan Bicolandia.